Hello and welcome to the Digital Success Summit. My name is Lou and today I'm going to share with you graphic design basics with Canva. This video is intended specifically for beginners who want to learn graphic design using Canva as a tool. Whether gusto mong i-add ang graphic design sa skill set mo or sa services mo as a freelancer, or baka naman nag-online selling ka at gusto mo na ikaw na mismo mag-design ng product packaging mo or promotional graphics and marketing materials. O trip mo lang talaga matuto or mag-review, I hope makatulong sa'yo ang video na to. So if you have any questions, comments, or suggestions, please leave it in the comment below and sasagutin ko yon as soon as I can. So without further ado, let's start. In this video, we will cover the basic concepts and principles of graphic design, followed by a Canva walkthrough or parang quick tour lang, ganon. If nagtataka kayo, bakit pa ba natin itatakal ang basic concepts? Ang dali-dali lang naman mag-design Add lang ng text or magdagdag ng cute na shapes or stickers at kung ano-ano pa, maganda na yung design. Actually, well, dahil dito. Yan. Kung trip-trip mo lang naman ang graphic design at wala ka naman balak pagkakitaan, okay, pwede nang wala kang background sa basics. But, if we want to position ourselves as an expert, we must educate ourselves and, most importantly, educate our clients too, para ma-avoid natin ang scenario na to. I-explain natin bakit tayo nakakome up sa design na ganito, ano ba yung mga principles ng design ang in-apply natin para ma-deliver natin ang message ng maayos, sino-sino ba target audience ng client natin para maintindihan ng client ang side natin as well as i-respect din nila ang expertise natin. Makakaiwas pa tayo sa sandamakmak na revisions. Remember, graphic design is the art or profession of visual communication that combines images, words, and ideas to convey information to an audience, especially to produce a specific effect. Take note, in-emphasize ko dito, convey information to an audience, tsaka yung specific effect, meaning, kahit gaano pa kasimple ang design mo, kung naipaabot mo ng maayos ang message sa target audience mo, boom! Yun yung pinaka-importante. Hindi yung kung gaano kabongga yung design. For example, this birthday invitation. As you can see, 6th birthday, no? March 6th birthday. Meaning yung audience natin is bata. So, syempre, you have to keep that in mind. Kaya, yung colors is kailangan vibrant and nagpa-pop talaga. Kailangan din natin i-consider yung gender ng celebrant. Like for example, if babae, gawin natin mas feminine yung color. Hindi naman. Baka may mga feminist dito, wag niyo kong awayin. Pero, just an example lang naman. So, see, konti lang yung elements, pero lahat ng needed information is complete. So, remember, yung meaning is dapat ma-convey mo yung message ng maayos. So, start tayo sa fundamentals, ang pinaka-foundation ng lahat. So, first is a line. So, obviously, lahat naman tayo nakaka-encounter na ng line. A line is a shape that connects two or more points. Pwede siyang mataba, gaya nito, medyo payat, medyo rustic, or parang kulot-kulot at marami pang iba. So, yung line is makikita natin usually sa patterns, like this one, itong patterns na to, or kahit sa flowchart, or organizational chart. Pwede din siyang gawing divider. Pwede rin gamitin to emphasize a point at marami pang ibang usage ang line. So, next is the shape. A shape is any two-dimensional area with recognizable boundary.
So, they make images recognizable. For example, ginagamit ang shapes sa street signs, sa mga call to action button, like for example, click here or learn more. So, para ma-emphasize mo yan, kasi syempre, diba, call to action or CTA button, kailangan nagpa-pop up talaga siya. Kasi you require the audience to take action. Yun nga, call to action. So, kailangan may emphasis. So, yung shape is ginagamit din siya dyan. So, makikita din natin siya sa mga abstract na illustrations or sa icons gaya nito. At marami pang iba. And they can also, ang shape, they can also help us organize or separate content. Gaya nito. Yan. Pag ang shape magiging 3-dimensional na or 3D, we call it a form. Nagdadagdag lang tayo ng highlight and shadings para magkaroon siya ng realistic effect. Konting apply lang ng technique na to, makakapagbigay ng magandang effect sa design natin as long as hindi ma-overuse. Texture naman is the physical quality of a surface. For beginners, textures make a great background, kagaya nito, and can add a lot of interest sa composition natin. But, again, not too much. Pag may texture na yung background, kagaya nito, wag na natin lagyan yung foreground para hindi naman masakit sa mata. Okay? So, next is balance. Balance is the equal distribution of visual weight. Yung visual weight is visual weight of color, size, number, or negative space. So, the more na lumalaki yung size ng element or the more quantity ng element, nadadagdagan ang visual weight nila. So, wag nyo naman literally sukatin. Don't overthink it, guys. So, parang, just absorb this and wag na lang muna natin masyadong, kung hindi pa tayo masyado familiar talaga, kasi kahit expert, syempre, hindi naman na-perfect yung mga ganito, mga balance, ganun. Pero at least ba, may idea tayo. So, yun yung tip ko, don't overthink. So, go with the flow lang muna. May two types of balance, symmetrical and asymmetrical. Sa symmetrical design, pareho lang ang weight on both sides of an axis. They feel balanced dahil both sides are effectively the same, like this example, no? So, kita nyo naman equal yung both sides. So, kita mo talaga na balance siya. Asymmetrical designs are different, but the weight is still evenly distributed, like this example. Although nilipat natin dito yung logo, yung text naman is inad natin dito. So, kung ito total mo yung visual weight nila is, balance pa rin naman sila. Ito naman ang example ng hindi balance, not balance. Pretty self-explanatory na rin, no? So, yun. Next is the rule of thirds. Ang strategy na to ay napakasikat din para sa mga photographers. Imagine niyo lang na yung work area nyo is divided into a 3x3 grid. No? So, parang ganito. Ito yung mga grid lines niya. Yung mga guhit na to, yung mga lines na to. Yung focal point nung design nyo, so, pwedeng icon, yung focal point or kahit anong image or kung ano man yung subject nyo, i-place nyo lang siya sa isa sa mga grid lines or malapit sa grid lines kasi mas appealing siya because according to studies, yung human eye daw natin ay fina-follow ang path na to when scanning. So, una yung mata natin dito, parang pa ganon siya. Yon. So, now, let's learn layout and composition, the building blocks of design.
We have 5 basic principles. First is proximity, then white space, alignment, contrast, and repetition. So, proximity. Proximity is all about using visual space to show relationships in your content. Simple lang, i-group lang ang elements na related to each other. Like this example. So, this one, ginagroup mo siya para makita yung relationship nila. Next is white space. Not literally white space, kagaya nito white. Not literally ganun. It's the amount of negative space sa design natin. Like the space between your content, between lines, no? Between lines. And even the outer margins. Ang white space ay nakakatulong to define and separate different sections, and it gives our content room to breathe. Kagaya nitong example na to. Diba, usually, gusto natin mas palakihin yung text as much as we can para maging readable. Pero minsan, nasa sacrifice na natin yung negative space. Hindi natin alam na mas eye-catchy pala if naglalaan tayo ng white space or negative space. As long, para breathable, kagaya nito, for example, si Mr. Sun, parang hindi na makahinga kasi inubos na nung text lahat ng space, di ba? So, para sa akin, mas maganda tingnan itong side na to kasi marami siyang negative space, and as long as readable yung content, mas maganda maglagay ng white space kasi mas engaging siya. Mas nakakaget siya ng attention. Alignment. Alignment. Ito yung nagbibigay ng consistency din sa elements natin, either left aligned, right aligned, or center aligned. I'm sure familiar kayo nito kasi even sa Microsoft Word, meron nito, or sa email, or kung saan man, parang alignment is everywhere din. Ito yung nung content natin, nag-aayos na maging consistent sila. Make sure na consistent siya sa lahat ng elements natin. Kasi diba, usually alam lang natin, ina-align natin yung text. Pero kung sa design, whether may image ka man or text, mas maganda na aligned sila. Like this one, naka-center lahat. Sa Canva, idadrag mo lang, pag idrinag mo yung any elements, whether text, shapes, anything, makikita mo talaga na may guide siya for alignment. So, napakadaling i-adjust yung alignment sa Canva. And like this one, ito is left aligned, and then ito naman is nasa center. Kaya 'di ba, parang kahit hindi mo na pag-aralan, parang nafi-feel mo naman na parang may mali. 'Yun. So, it's more of your parang intuition mo rin, or yung gut feel mo kung ano yung maganda. 'Yon. So next is contrast. Simply put it this way, it's making the things that matter the most pop out. It catches the reader's eye or create emphasis. We could apply contrast by applying different color from the rest. Kagaya nito, ito siya, so ina-emphasize yung caution kasi nga 'di ba nagwa-warning ka. So kailangan talaga i-emphasize natin 'to. So yung ginagawa is chini-change, pwede mong i-change yung color ng background, pwede mo rin namang i-change yung color nito. Or lakihan mo yung text from the rest para ma-emphasize siya. We could apply lines. Pwede tayo magdagdag ng lines, or ibahin yung font style niya from the rest. Yan. Ito yung contrast. So, you see, pag ganito, wala siyang contrast, hindi mo masyado makita kung ano ba yung text. Unlike this one, nagpa-pop out yung text dahil in-apply natin yung contrast.
Ang hierarchy naman is somewhat related to contrast. Ito yung nag-help sa viewer paano i-navigate yung composition natin. Like, pag tiningnan mo to, yung save the date agad, yung makaka-catch nung attention mo, no? So, parang yung save the date agad yung uunahin mong basahin. Unlike this one, medyo nakakalito kasi yung save the date at itong for the marriage of na word is almost the same lang yung font size niya. Alam naman natin na syempre, mas importante yung word na save the date kaysa dito. So, syempre, dapat i-emphasize din natin to. And next is yung repetition. It's a reminder that every project should have a consistent look and feel. For example, may specific color palette ka na or header style. Look for ways to carry it through your entire project. Okay? So next is typography. Typography is the style or appearance of text. So, let's start with the common types of fonts. Serif fonts have little strokes. Meron siyang maliliit na may mga buntot-buntot siya dito. Yung tawag dyan is serifs attached to the main part of the letter. So, yan. Kaya tawag sa kanya serif kasi meron siyang mga parang mga tail sa dulo. No? And serif fonts are commonly used sa mga classic or vintage projects like books, for example, mga libro, ganyan, sa mga vintage na brands, anything classic or vintage. Yan, ginagamit siya dyan. Sans is the French word for without. Ibig sabihin, ang sans serif fonts are fonts without serif. Simple lang. Huwag na natin pahirapan mga sarili natin. This font style is considered clean and modern. Therefore, madalas siyang gamitin sa digital platforms like sa mga websites, sa mga apps. Kasi, yun, modern yung vibe niya. Ang display font naman, display fonts, may iba't ibang style. Pwedeng script, black letter, all caps, or anything fancy or decorative. Advisable siya gamitin as heading or title text, kagaya dito, no? Pang-heading siya, or title text, like kung may mga posters, ganon. And dapat minimal lang yung pag-apply natin para hindi masyado yung magulo yung design natin. Okay? So, when choosing font, always think about the message. Example, sa image na to, no? Clear naman na ang message ay sweet at ang intended na pagbibigyan ay sweetheart mo. So, itong font sa taas is appropriate siya. Diba? Pero, pag itong sa baba, yung font sa baba yung ginamit mo, para nung papatayin mo yung sweetheart mo, parang horror movie ba? Kaya always remember, when choosing fonts, always think about the message. When combining fonts naman, always remember that less is more. Limit to 1 or 2 fonts per project. Pag gusto mo ng more contrast or emphasis, try mo yung different weight, size, or style. And opposite, always attract. Parang jowa lang yan eh. Kung mataba ka, dapat payat jowa mo para tipid. Charot lang. Seriously, like these examples, combine regular with italics, complementary colors, or pwedeng all caps plus lowercase, yon, or thin plus fat fonts, parang ganon. Basta, sa Canva, if wala ka talagang idea, napakaraming pre-made na font combination sa Canva. I-share ko mamaya kung paano ma-access yon if wala pa kayong idea. Lastly, here are the fonts to avoid.
medyo outdated. Hindi naman sa dinidiscriminate natin to, no? Pero medyo outdated na kasi siya and very, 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 very common. Like, nung elementary pa lang ako at natututo pa lang ako mag-computer, ito na yung mga font na ginagamit. So, yon. So, medyo iwasan lang natin and maghanap tayo ng font na medyo kaparehas nito. Like, kung Comic Sans, kasi nga, di ba, yung Comic Sans, yung parang pangbata siya or pang bubbly, parang ganun. So, marami pa namang ibang fonts na bagay sa mga ganong message or concept. Okay. Second to the last. Malapit na tayo matapos, promise. Okay pa ba kayo dyan? So, color. Alam naman natin kung gaano kaimportante ang color sa ating design, sa ating buhay, sa ating damit, sa fashion. Ito yung responsible to make us feel something sa design. Minsan magtataka ka, ba't ang simple-simple lang naman ng design pero ang ganda ng effect? Well, dahil yun sa napakagandang color combination, no? The power of color. So, okay. Start muna tayo sa basics. Naalala nyo yung primary colors na red, yellow, and blue? Tama ba? Please correct me if I'm wrong. Then, pag i-combine mo ang dalawang primary colors, magpuproduce siya ng secondary colors like red and yellow, magiging orange, yellow and blue, magiging magiging green, di ba? So, all together, they form what's called a color wheel. If we mix these colors together, we get even more in-between shades like red, orange, and yellow-green. And yon, altogether, they will form a color wheel. So, start tayo sa hue. Malamang narinig nyo na to, every color and every hue is represented by me and you. So, simple lang naman ang hue. It's just another word for color. Medyo pinasasya lang. Next is saturation. Saturation naman is ang intensity ng color. The more saturated, mas vibrant, less saturation, or the more na desaturated siya, makes the color more dull. Value naman has to do with how dark or light the color is. Nagbibigay siya ng maraming shade, like from reddish brown, kagaya nito. Pag in-scroll mo yung dito, pag pinili mo dito sa baba, medyo baba, so pwede siyang maging pastel pink hanggang sa maging white, or yung pinaka-dark niya is black. So, sa pag-create naman ng color schemes, ginagamitan ng color harmony, no? Gumagamit ng color harmony ng color wheel to illustrate tested and proven color combinations. So, this is just a starting point, a guide. Hindi naman kailangan super strict talaga eh. Play around and experiment as much as you can. So, first, ang pinakasimpleng formula, monochromatic, no? Pili ka lang ng spot sa color wheel, like this one. And, meaning, use one color or hue, and then, adjust mo lang ang saturation niya or value para makakreate ka ng variations, gaya nito. An analogous color scheme uses colors that are next to each other on the wheel, kagaya nito. So, magkakatabi sila. Yun yung analogous. Complementary colors are opposite each other on the wheel. So, opposite naman sila. Yan yung mga complementary colors. So, ito, tsaka ito, complementary. Ito, tsaka ito, complementary. Ito, yan. Basta opposite. Complementary yan. Then, let's take it further. Split complementary naman is gumagamit ka ng colors on either side ng complement. So, kung itong orange, parang orange na to, kung opposite niya is green,
dito ka naman pipili sa dalawang side ng green. Parang nagfo-form siya ng triangle. Triadic, parang addict. Like the name implies, uses 3 colors that are evenly spaced, forming a perfect triangle on the wheel. So, yung colors pala ni Joker, parang ginamitan ng triadic color scheme, no? Yan. So, ang ganda pala niya, no? So, parang mas grabe na experimentation tong triadic. Pero worth it siya kasi ang ganda ng color combination. Pero take note ha, ito yung white, nagdagdag ng neutral na white. So, maganda talaga mag-add ng neutrals para hindi naman puro colors yung design. Okay? And last is tetradic color schemes. It forms a rectangle on the wheel using not one but 2 complementary color pairs. Effective ang formula na to if you choose one dominant color, like pinili mo to as dominant color, no? Then the rest are just accent colors. Yon. So, if ever may ma-encounter kayo na colors na masakit talaga sa mata, like this one technique is to tone them down by decreasing the saturation. Ayan. O, diba, mas okay na. Same hue lang yon. Same hue lang yung ginamit ko. Pero, dinicrease ko lang yung saturation nilang dalawa. So, medyo hindi na siya ganun kasakit sa mata. Diba? And, isa pang pinaka-importanting factor sa pagpili ng color is yung readability. Meaning, wag naman sobrahan ang paggamit sa color kagaya nito, na parang rainbow na siya. Kasi masakit na siya sa mata. Parang ayaw mo na basahin kasi nagkahalo-halo na, wala na siyang color harmony. Ang solution dyan is to add neutrals to your color palette such as white, black, or gray para balanced at yung elements lang na may kulay, yun yung magsa-stand out talaga, kagaya nito. No? Nag-add siya ng white, na neutrals, and gray, and then yung may colors lang is ito and ito. So, nagpa-pop out talaga siya. And mas readable. Alam ko, ang sakit sa ulo i-memorize yung mga color chuchu na sinabi ko, kaya kung tamad kayo, like me, pwede kayo mag-browse ng color palette or mag-generate using Canva at marami din available na tools online. Pero share ko later yung sa Canva. Ito, last na talaga to, promise. Images. Maganda kasi talaga magdagdag ng images sa design natin, di ba? So, use stock images. Siyempre, if hindi naman pwede na pag tuwing may project ka, at like for example, yung project mo is about teamwork, or ano dyan yung message, ganun, hindi naman pwede na picturean mo yung ano, di ba? Na ano talaga, ikaw talaga yung picture. Yung advice is to use stock images. Ito yung mga images na readily available na siya online, na pwede mong gamitin sa project mo. Marami nitong free sa unsplash.com or sa Canva mismo. Mamaya i-share ko rin. But please remember, when using stock images, read carefully the terms of use, lalo na kung pagkakakitaan mo ang design. So, be careful sa pagpili ng stock images. Dapat wag yung super common or super literal naman yung sa message mo, like this one. Di ba parang napakadali niya ma-identify, pero pwede din naman siya gamitin, depende rin naman sa context ng content mo. Pero mas advisable or preferable yung stock images na ganito kasi mas realistic siya. Mas gusto kasi ng viewers na authentic yung image na ginagamit natin sa ating design. And we should also consider the quality of image that we're using.
mas mabuti na lang na mas malaki yung image natin, mas malaki yung image natin sa composition natin, like this one, mas malaki siya sa composition natin. Kasi, pwede mo siyang i-crop, or paliitan. Unlike, kasi pag maliit lang yung image at mas malaki yung composition natin, para, pag pinalakihan mo siya, magiging pangit talaga, magiging distorted, blurry, magiging pangit yung quality, or parang dusty or grainy, like this one. So, kailangan mas malaki yung quality or yung size ng image sa composition natin. Ito naman last, yung mga simple tips ko para mag-pop out yung text na nilalagay natin sa image. So, for this example, mas maganda kasi parang walang balance din yung picture, tsaka yung text, parang off siya, di ba, no? So, yung advice ko or yung tip ko dito is to apply the rule of thirds. I-move mo lang tong subject sa imaginary grid lines natin. Like, kung may grid lines ka dyan. So, yung subject mo is nasa grid lines siya, di ba? And then, place the text sa plain area ng image, kagaya nito. Then, maybe add a little shadow, konting shadow, para mag-stand out sa textured background natin. So, yan. Ito naman, medyo hindi makita yung text. Kasi sobrang busy din ng background. Tsaka, yung white kasi yung color ng font. Pero, maganda sana siya yung white kasi mas clean tingnan. Kasi pwede din naman palitan natin to into darker. Pero yung ko dyan, mas nagagandahan akong gawin is maglagay ng shape as overlay sa background. So, yung color is medyo i-match natin sa color ng subject, no? So, let's say blue. Or pwede ring black kasi pero yung mas maganda kasi yung blue kasi parang ito yung nagsa-stand out for me. So, let's say blue. And then, adjust natin yung value ng blue. Medyo gawin natin darker. And i-increase natin ang transparency or i-decrease yung opacity to achieve this effect. So, di ba, para nagsa-stand out na yung word na smile. And, that, my friends, are the very, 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 very basic concepts and principles of graphic design. So, okay pa ba kayo dyan? Okay lang ba? Since may background na tayo sa basics ng graphic design, let's start designing na sa Canva. Sa mga hindi pa talaga nakapag-try gumamit ng Canva, just go to canva.com. You may download the desktop app version, mobile version, or you may use the web-based version, kagaya nitong ginagamit ko. Then, simply create an account using your Gmail, Facebook, or other email account. Yon. So, kung may account na kayo, simply log into your account lang. In this walkthrough, I'm using a free version of Canva. So far, marami ka na magagawa sa free version. But if you want to step up your game, then highly recommended din na mag-upgrade sa Canva Pro. I'm not sure kung magkano na yung monthly na subscription ngayon, pero I think worth it naman talaga siya. Lalo na kung pagkakakitaan mo na talaga yung graphic design. So, okay, this is how our dashboard looks like once nakalagin na tayo. So, if you have a specific project in mind or design project in mind, pwede kang mag-search dito, no? Let's say, and then mag-a-appear yung recent na sinearch mo. So, let's say, for example, gusto mong mag-design ng business card.
So, itatype mo lang siya dyan. And then, lalabas yung iba't ibang klase ng business card. Merong business card lang talaga, vertical, rounded, cute business card. Then, pag i-click mo yan, yon, pupunta ka na sa canvas. And then, dito is nakakategorize naman ang different types of projects or design projects sa tab na to. Yan, ito yung mga pag-click mo yung social media, lalabas dito yung mga social media na projects. So, Facebook cover, Facebook post. Click mo lang yung arrow na to at marami pa dyan. Yan, kung events naman, yan. So, napakadali lang talaga mag-design sa Canva kasi naka-ready na lahat. Yung recent designs mo naman, sorry, Lucifer pa ata to. Yung recent projects mo naman or designs ay makikita mo naman dito. So, i-click mo lang yung arrow na to at makikita mo pa yan. Or kung gusto mong i-expand, i-click mo lang yung See All. Yan. And ito naman yung mga trending na templates. So, ito pala per, let's say, per thumbnail, these are templates, no? At marami pang ibang templates dito na nasa standard size na siya. So, pag trinay mo yung Instagram post na template, meaning yung size niya is 1080 by 1080 pixels na. Kasi yan yung default size ng Instagram. So, ganyan kagaling si Canva. So, if you have, pero pag may specific size in mind ka ng project mo, na let's say, hindi mo talaga makita dito, what yung magandang gawin is, just select custom dimension, balik ka sa taas, click mo to, yung custom dimension, and then, ilagay mo lang yung size na gusto mo. So, let's say 1920 by 1080 pixels. Pwede mo rin palitan yung unit of measures into inches, millimeter, or centimeters. And then, click mo lang yung create new design. Yon. For example, so for this video, let's say, for example, gagawa tayo ng business card. So, again, pwede nating search dito. Or ako, mas preferred ko na dito ako pumunta sa baba. Saan nga ba yun? Dito. So, let's say, gagawa tayo ng business card. So, click lang natin to. And then, lalabas yung maraming templates for business card. Yan, iba't ibang klase ng template. Yan. For now, piliin muna natin itong blank. Pag-click mo yung blank, i-redirect ka into blank canvas. Ayan. Okay. So, dito sa side na to, if i-click mo yung templates na tab, makikita mo pa rin naman lahat ng templates dyan. So, yung gagawin mo sa templates, pag nag-click ka ng isang template dyan, no? Dahil yung business card is, syempre, yung design na to is back-to-back. So, pwede mo siyang i-click yung apply both pages or kung isa lang, click mo lang yung isa. Kung gusto mong i-undo, just hit Control or Command Z sa keyboard mo. And, pwede mo siyang i-apply yung dalawang design. Yan. Ganyan siya. No? So, as you can see, is yung colors are maganda yung color combination, ganyan. Pero if meron ka ng color palette, para mapalitan mo yung colors, i-click mo lang yung icon or yung any element dito, yung pwede mo siyang palitan ng anything dito, or pwede mo siyang i-click to at marami kang pagpipilian na colors. Okay.
And then, pwede mo ring palitan yung font style. I-highlight mo lang yung text, and then, click mo lang to. Pwede mong palitan dyan. Napakaraming font style dyan. Yan. And, kung gusto mo naman palitan yung size, punta ka lang dito, and, pili ka lang ng size dyan. Oops. So, gusto mong i-undo, Control or Command Z. No? Or, click mo to. Pwede mo rin siyang i-bold, italic. Ito naman yung alignment. Center, right, justified, left. Yan. Pwede ka rin mag-add ng bullet list or pwedeng numbered list. Yan. Or kung gusto mong tanggalin, click mo lang ulit. Kung gusto mong i-adjust yung spacing sa letter, click mo lang to, and then, ano mo lang yung slider, move mo lang yung slider. Yan yung mangyayari dyan. And then, yung line height, pag gusto mo i-adjust yung spacing ng line height, yan, gawin mo lang yan. Drag mo lang yung sliders. Yan. Ito naman yung anchor text box. And then, kung gusto mo namang dagdagan siya ng effects, i-click mo lang yung effects. At pili ka lang dyan, shadow, lift, at marami pang iba. Pwede mo ring adjust yung intensity, or kung shadow, pwede mong palitan yung color ng shadow. Ganyan, adjust mo yung offset, direction, marami, ganyan. Experiment ka lang dyan. No? And, position, pwedeng top, middle, bottom, ganyan. So, remember the alignment, yan. So, kung for example, nag-overlay ka ganyan, kung gusto mo siyang ilagay sa likod ng logo na to, click mo lang yung position, then move backward. Ganyan. Kita nyo na na-move niya siya sa likod nitong icon na to. Okay? So, undo natin. And then, to increase naman yung transparency, or to decrease the transparency, ganyan. Adjust mo lang yung slider dito. Kung gusto mo i-delete yung element, you could hit delete on your keyboard, or pwede mo na i-click yung icon na to. Ganyan. Okay? So, balik siya natin sa unang form niya. Click mo lang ulit yung template. And then, if gusto mo na, let's say, example, itong yoga studio na to, gusto mo dagdagan ng isa pang employee. So, yung pwede mong gawin is, i-click mo lang to, duplicate page, at makokopya lahat nung design mo. So, para hindi ka na mahirapan, naka-group na lahat to. By the way, to group different elements together, i-highlight mo lang, like ito, dalawang to, and then click mo lang yung group. So, every time na minubove mo siya, magkakasama na sila kasi naka-group sila. To ungroup, simply click ungroup. Yon. So, let's say, gusto mo magdagdag ng CEO. So, maybe si Char. Lagay mo lang. Lagay mo CEO. Ayan. So, hindi ka na masyado mahihirapan umulit-ulit. Kasi yung role naman talaga ng Canva is padaliin yung buhay natin. So, what if gusto mo magdagdag ng personal photo mo talaga? Yung pwede mong gawin, click mo lang yung uploads, and pwede kang mag-upload ng image or video. And then, click mo lang at yan, madadagdag siya dyan. And ito naman sa photos, ito yung sinasabi ko na stock photos sa Canva. So, ito nakakategorize siya dito, kaya medyo hindi ka na mahihirapan mag-search. And then, ito yung recently used. Ito yung mga trending, no? So, let's say, gusto mo dagdagan ng background to na stock photo. So, syempre, gusto mo yoga, di ba? So, search ka yoga.
then hit enter sa keyboard. And please keep in mind lang na itong may mga crown na icon na to, pag i-hover natin yung mouse pointer natin dyan sa thumbnail, nakikita nyo may pro. Itong image na to, ibig sabihin, kailangan pro or Canva Pro user ka or magbayad ka ng 50 pesos para lang sa image na to. So, di ba? Dito lang tayo sa free, no? So, ito free naman siya. So, click mo lang yan. And, kung gusto mo siya idagdag, pwede mo siyang lagay sa background mo. No? So, ganyan. Pwede mo siyang i-adjust. Ganyan, nag-adjust ka ng size. Then, position mo siya sa back. Yan. So, syempre, di ba, di na nakikita yung mga text mo. Nakalimutan ko palang kopyahin yung hex code nito. So, i-click muna natin yung background, and then, click natin to, and then, click natin to, makukuha mo yung hex code para exact color yung makopy mo. Then, kopyahin mo yan, highlight mo, and then right-click, copy, or Control or Command-C sa keyboard mo. And then, since na-copy na natin sa clipboard natin yung color, ulitin lang natin yung ginawa ko kanina. Yan. Then, yung position. Yan. And then, mag-add tayo ng, so, click natin tong elements, and mag-add tayo ng shape. Ito, like for example, square. Kagaya din ito nung huli kong minention kanina. So, change natin yung color. Click lang natin to. Click natin to. And then, paste yung hex code. Yan. So, nakopya na siya, di ba? So, position, backward, backward. And then, ito yung decrease natin yan. Move lang natin. So, parang ganyan siya, yung effect niya. Pero since hindi pa rin siya masyado makita, pwede natin apply yung value na gawin natin siyang much darker. Ganon. Yan. Parang ganyan siya. Or, medyo, iyan na natin yan. Yan. Para mag-stand out yung text. So, yan yung isang technique. Paano mag-add ng background image na nagsa-stand out pa rin yung text. So, adjust lang yung transparency. And yung sa color, sa value, adjust lang yung value. Yon. Okay. So, punta naman tayo dito sa mga elements. Ito yung mga, makikita mo dito yung recently used. Ito yung featured. Ayan, once na makikita nyo yung mga crown na yan, ibig sabihin, it's for Canva Pro users and may bayad yan. Kaya, dito na muna tayo sa free. Ito naman yung lines. So, ito yung mga preview. So, kung gusto mo makita lahat ng lines, click mo lang yung See All. And then, kung gusto mong bumalik, click mo lang yung X. Babalik ka dyan sa default. Then, kung gusto mong i-apply to, click mo lang to. And then, pwede mo siyang ilagay dito. Yan. Pwede mo ring palitan yung kulay. Let's say, gawin mong lighter. Yan. And then, i-duplicate mo. Kung gusto mo i-duplicate, yan lang yung gagawin mo para ma-duplicate siya. Or, kung gusto mo naman paliitan, pwede mong gawin to. And then, kung gusto mo pahabain, kailangan yung pointer is nakaganyan, yung arrow niya, at i-drag mo lang siya. So, since may changes ka dyan, at gusto mong i-apply din dyan, pwede mo tong i-delete. At ito, pwede mo siyang i-duplicate mo naman ulit. Ilagay mo dyan. Ganyan. Yan. So, yan. Yan yung line. Ito naman yung shapes. So, kung gusto mo magdagdag ng shapes, pwede ka rin napakaraming shapes na available dito. So, for example, gusto mo magdagdag ng circle, dahil fill mo lang. At saka, let's say, yan. Gusto mo ma-emphasize yan. So, maganda din siya. And, ito naman yung frames. So,
So, yung frames, click mo lang yung see all, makikita mo lahat. Dito naman, pwede kang mag-mask ng image dito, meaning, let's say dito. So, example lang ha, ilagay mo yung frame na yan. And then, may in-upload ka na image or may stock image ka, pwede mo siyang i-drag dito, sa bukid na ano na yan, na image na yan. As long as may makita kang bukid tsaka clouds, ibig sabihin, pwede mo siyang lagyan ng image. So, lagay natin to, for example. I-drag mo lang at lagay mo dyan. And then, kung gusto mo siyang i-adjust, pwede mong gawin is double-click and yan, pwede mo siyang palakihan. Kung gusto mo na kamay lang yung makita, ganyan lang mag-move ka, then click mo yung done. So, yan, ganyan siya. No? So, yan yung frames. Marami pang iba dyan. Marami pang ibang frame dyan. Yan, marami kang pagpipilian. Use your creativity to experiment. Ganyan, meron din mga letters. So, balik tayo. Kung gusto mo na ng stickers, kung gusto mo na parang cute, syempre, di ba, kung ito animated to, syempre, hindi naman siya applicable kung yung design mo is business card kasi for print siya, di ba? So, itong mga stickers na to, maganda to for social media like Instagram stories, Instagram feed, Facebook story, etc. etc. Pang digital media lang siya kasi pag nilagay mo yan at print mo tong business card, hindi naman gagalaw yan, di ba? So, yon. So, advisable siya for social media. Meron ding charts, no? So, ito naman yung charts. Maganda to for infographics. So, fill in mo lang yan. So, let's say item 1, item 2. Basta, pinalitan mo yung mga value nila. Automatic, magpapalit din dito. So, ganun kagaling si Canva. And then, ito naman yung mga grids. Parang frame din. Yan, makikita mo naman yung mga bukid. Pero this time is parang ano siya, pwede ka magdagdag ng maraming photo. Depende sa layout na available. So, itong layout na to is for 2 photo. So, nakikita nyo, di ba, may space. So, pwede nyo siyang i-adjust yung grid spacing niya. So, click nyo lang tong spacing and drag nyo lang yung slider to adjust. Yan. So, ganyan siya. And then, kung gusto mo lagyan ng image, lagay mo lang to. Huwag pala yan, client ko yan. Lagay mo lang yan. Or, ito si Coach Z, for example. Yan. And then, kung gusto mo i-delete, delete mo lang. Yan. So, delete grid. And, pwede ka rin mag-upload ng videos pala. So, balik na tayo sa elements. Napakaraming elements. Marami pang iba dyan. Gusto mo mag-add ng gradients. Gusto mo mag-add ng mga coronavirus na image. Napakarami dyan. Marami pang iba. So, experiment, experiment, experiment. Next. So, kung gusto mo palang mag-add nung, pwede mo na i-delete to. Kung gusto mo mag-add ng new page na hindi mo kokopyahin to, click mo lang to. Icon na yan, yan. Nagbibigay siya ng blank canvas. So, text. Okay? So, kung gusto mo talaga na mag-add ng text from scratch, pwede mo i-click to. Click mo lang to. Automatic. Madadagdag yan dyan. And see, yung sinasabi ko sa Canva, napakaganda kasi pag i-move mo to, yung any elements, may makikita kang guides, no? May guides. So, alam mo na aligned yung element mo. So, ito naka-center. Pwede ka rin mag-add ng subheading. Ganyan. Or ito naman, pang body naman to. So, pili ka lang dyan. And then, kung gusto mong palitan yung font, click mo lang to. Or highlight. And then, pili ka lang ng font. Ganyan. Remember, yung may mga crown, hindi libre yan.
So, dun lang muna tayo sa libre. Gaya nito, no? Cardo. Sige, Cardo gamitin natin. Miss ko na si Cardo. Yan. Pero, if wala talaga kayong idea, don't worry. Kasi, yung Canva, napakaraming font combinations. Yung iba nga may effect pa eh. Pero ito, napakaraming font combinations dyan. Pag-click nyo yan, automatic, yan din yung lalabas, no? So, as you can see, hindi siya bagay, hindi siya nagpo-pop out, walang contrast, kaya yung gawin mo, change the background color to darker. Yan, para may contrast. Okay? So, except that, meron din, pwede rin i-click to, yung styles. No? Sa styles, i-click mo lang yung fonts at napakaraming font combinations or font combo dyan. Yan. Pagpipilian mo yan. So, as you can see, di ba, lahat ito, display font. Ito naman is sans serif font. Ito naman is, although dalawang sans serif sila, mas maliit yung isa, ito mas malaki. Ito naman magkaibang font. Yan. So, opposite attracts talaga, di ba? So, pwede kang pumili dyan. And, yan. So, pinaparate tayo ng Canva. Mag-rate tayo. Oh, sorry, Canva. Rate na natin ulit mamaya. So, click mo lang. Oops. At lalabas siya dyan sa design mo. Ba't pa? Medyo nagloloko pa si Canva ha. Pero yun lang yung gagawin mo. And then, maganda rin dito kasi yan, pwede kang pumili ng category. So, kung gusto mong playful, yan, pili ka lang dyan. Kung gusto mong i-apply to sa lahat ng page, pwede mo i-click ang apply to all pages at maa-apply siya sa lahat dito. Yan. So, sorry ha, parang hindi pa siya. Yan. So, ganyan. Kung gusto mong i-apply, yan. Click mo lang yan. Okay. Hayaan na natin, maganda na yung font. And then, okay. Punta naman tayo kay, sige, before muna kay colors, proceed muna tayo dito sa videos. Except naman sa stock photos, meron din stock videos ang Canva. Imagine, ganyan kagaling si Canva. So, since hindi naman applicable yung stock video sa business card, let's assume na lang na for website banner ito, ha? So, let's say maghanap tayo ng yoga. Yan. So, instead na, ba't puro paid? Walang libre? So, instead na still na image yung background, maghanap tayo ng stock video. So, try natin meditation kasi walang free sa yoga. Ito free, pero parang hindi naman maganda. Okay, wag na nga lang. Maghanap na nga lang tayo ng available dito. So, pwede rin naman siguro beach, di ba? Kasi parang related naman siya sa yoga somehow. Kasi relaxing, di ba? O, ito, for example, yan. Pwede mo siyang gawing background. Click mo yan. And then, adjust mo yung size. And, position to the back. Yan. Oops, nasobrahan. May sound pa siya, no? Pwede mo ding i-adjust yung sound. Yan. And then, yung opacity or yung transparency. Yan. Di ba bongga? Ganon. So, ganon. So, yan. Ulitin nga natin kasi nabobonggahan ako. Adjust.
And yan. O, diba? Tapos nag-move yan kasi video eh. Yan. Okay. So, ganun siya. Ganun yung mag-add ka ng videos. Or, pwede rin naman na ito. Pwede rin ganito. Magdagdag ka ng frame. Let's say may promo ka, no? So, dagdag ka dyan ng tablet. Tapos, idagdag mo yung video na yon. Pwede mo siyang ilagay dyan. O, diba? Yan. Magpi-play lang yan siya. Maganda siya for social media, for websites, no? Anything na digital or sa web. And then, ito is yung background. Gusto mong maghanap ng mga background, marami din free si Canva. Ito. Maganda rin to, mga to. Yan. Pwede mo rin palitan yung color. So, pwede mong ganyan. At pwede mo rin adjust yung transparency kasi nga sabi ko hindi naman maganda yung super texture or pattern. So, dapat subtle lang. Dapat, yan. Minimal lang siya. Okay? So, back to original. Okay, so yun yung magagawa mo sa Canva. Pwede mo ring palitan yung file name. Click mo lang dito. So, pwede mo lagay Yoga Studio. Yan. Then, click ka lang anywhere sa screen at automatically masisave yung changes. Always remember, yung Canva nag-auto-save siya, pero don't forget to hit Command or Control S sa keyboard nyo para ma-save yung design nyo. Kasi yun yung pinakamahirap talaga if hindi ma-save yung design. No? At, ito pa pala. Sa ilalim, meron pang more. So, click mo yung more. At marami pang integrations yung Canva dyan. Pwede kang mag-add ng music. O, diba? Pwede kang mag-add ng QR code, Google Maps. O, embed. Embed mo yung YouTube link mo. O, mga emoji. Hindi ko na i-click isa-isa to. Kayo na mag-discover kasi medyo mabagal yung net ko. Yan. Pwede ka rin mag-add ng mock-up using smart mock-ups. Connect mo lang yung account mo. Yun. Ito pa yung napakarami mo pang magagawa sa Canva. At, ito naman yung bet ko rin talaga sa colors. So, punta lang sa canva.com/colors. Hit enter. And ito, maa-access mo to. At pag tinignan mo dito sa baba, napakarami pang resources dyan. May photo editor, logo maker, design size guide, teaching materials, ideas. Napakarami pang iba. Just explore Canva. So, sa colors, ito pa pala, napakarami pang pwede ka pa mag-learn. May mga free courses yung Canva. Yan. Napaka-user-friendly talaga kasi napakadaling intindihin nung dashboard. So, ito, pag itry natin yung color palette generator, click mo yan, yung maganda, pwede kang mag-upload ng sarili mong photo at i-generate ng Canva yung hex codes. So, upload ang image. Hanapin mo yung image na gusto mong i-upload. So, ito, for example, kasi mahal na mahal ko yung self ko. Yan. So, wow. Ito pala yung, may pangalan pa ha. Shady Lady Birch. Yan. Yan. Ito. So, kung gusto mong kopyahin yan, pwede mo yung kopyahin. Click mo lang yung copy. And then, pwede mo i-change to sa ganong color. Yan. Yun. Nakopya siya. Yan. So, try naman natin to. Yan. Click mo lang yan. Click mo to.
and then paste. Enter. O, diba? Nakopy siya. Tignan natin kung magandang color combination ba talaga. So, ito naman, gawin natin siyang ganyan. Or pwede rin to. Try natin. Kung maganda. Highlight, change color, paste, enter. Okay lang. Yun, ganun. Experiment lang. And, if wala kang image, pwede kang mag-try ng demo image. Yan. So, yung maganda dito kasi, if may gusto kang, may ina-achieve ka, nakalimutan kong i-explain yung mood board. Pero, simple lang naman yung mood board. It's, lang naman, parang combination ng mga inspiration mo for that particular project. So, for example, sa mood board mo, yung may hinahanap ka na images na gusto mong i-achieve, like ito, yung mga ganito, nature, yan. So, yan. Pwede mo siyang kopyahin yung color. Automatically, nag-generate siya. So, ito yung sinasabi ko na pagtamad kayo sa mga color harmony, chuchu na yan. Yan. Ito na lang gawin nyo. No? Okay? So, back to colors. Ito naman, color palette ideas. Click nyo yan. Yan. Napakarami, ready na. No need to mag-isip ng super isip. Yan. Kung may theme kayo, let's say gusto nyo vibrant. Enter. Lalabas dyan mga vibrant colors. Kung gusto nyo naman minimalist. Enter. Yan. Lalabas naman yung mga minimalist. Galing, di ba? So, back to colors naman. Ito naman, learn about color theory. Click nyo lang yan. Ito, maganda rin to. Yung mga sinabi ko kanina, konti lang yun. Pero kung gusto nyo pa talagang mas detailed pa talaga, punta lang kayo dito. Super explain yung Canva dito, no? Yung mga ganyan-ganyan pa. Sobrang dami pa. So, kung gusto nyo mas matuto pa, punta lang kayo dito. Or, kung gusto nyo ma-witness kung paano ba ma-apply yung color theory firsthand. So, pili lang kayo ng base color nyo. Kahit ano lang, pili lang kayo dito sa color wheel. Let's say, itong blue. Yan. So, ito yung code niya, di ba? So, choose ka lang nung, yung formula. Kung complementary, ito siya. Kung gusto mo naman ng monochromatic, yan, di ba? Analogous, yan, automatic. Ayan, triadic, yan, automatic. Tetradic, yan, automatic. And, sige, break tayo monochromatic muna. Pwede mo pa siyang edit pa yung color. Click mo lang to. And then, adjust mo yung saturation. Yan. And yung luminance. Yan. Tsaka tingnan nyo habang ina-adjust nyo, nag-a-adjust din dito. O, diba? Ang cute. Yan. Kung gusto nyo change yung hue or yung color, yan. Ganyan lang. Simple. And pag nakapili na kayo, click. Pwede mo i-click yung create a graphic or export palette. So, kung export palette, pwede mo siya i-download as PDF. Or, kung gusto mo mag-create ng graphic gamit yung color na to, just create a graphic. Ganyan, kagaling. And see, lahat ng related sa color na yon lalabas dito. O, diba? Galing, no? And, kung gusto niyo na naman kopyahin yung code, click nyo lang yan to copy. Pwede mo na siyang ma-add dito sa sa project mo. So, click mo lang. Yan, tingnan nyo, napipaste siya. Yan. Ganon. So, ano pa ba? Back to colors. Ito, color meanings. Meron pa, may mga color meanings pa, kaya super bongga talaga. Kung gusto nyo malaman anything about pastel red, click nyo lang yan. What color is pastel red? Oh my God, super explain talaga. May ganyan-ganyan pa. Hindi ko na kaya to. Ayoko nang basahin to. Pero kung kayo, interested kayo, go. Study. Yan. So,
Once pala natapos nyo na yung design, kasi ito for example, this is a business card, click nyo lang to. Huwag nyo click agad to yung print business card kasi yung mangyayari, pag click mo yan, automatically parang mag-order ka sa Canva nung printed version at i-deliver sa'yo. So, yan, 775 agad o. So, yung gagawin mo, X mo, close natin yan. Click mo to, itong drop-down arrow na to, and then click mo yung download. Yan. So, kung ito is, kung yung ano mo, yung nilagyan mo siya ng video at for example, para siya sa social media or sa website, pwede mo siya i-download as MP4 para nga ma-play yung video. Or, kung gusto mo siya na high quality image, select PNG. Kung gusto mo na small file size image lang, JPEG or JPG. Kung gusto mo naman PDF, yan, na standard, na pang web lang, PDF standard. Or pwede rin siyang PDF print na pang printing talaga. Ayan. Yan. So, ito, for example, gusto mo PNG kasi high quality. Di ba dalawang page to? Pwede siya na isang page lang yung i-print mo or yung i-download mo. So, yung gagawin mo, select pages lang. Parang nagpiprint ka lang. So, kung gusto mo dalawa, click mo silang dalawa. And then, click download. Automatically, mada-download siya. Yan. Yan. So, tingnan mo lang dun sa downloads mo at makikita mo na yung finished product. Okay. So, I think that's it. Remember, there is no such thing as perfect design. Art is subjective. Ang pinaka-importante, ma-communicate natin yung message nung project through that design. Okay? So, thank you so much. And again, if you have any questions, please let me know sa comment section. Or pwede rin na i-share nyo yung mga designs nyo sa comment section para maging interactive naman tayo, di ba? So, mag-comment lang tayo sa mga designs na i-share natin sa comment section. Pwede nyo talaga i-upload sa comment section yung designs nyo, no? Para at least, di ba, parang masaya lang. So, ito yung mga content sources ko. Yung mga magagandang images na yon is from gcfglobal.org. So, available siya for free. And napakarami din matutunan nyo doon. And designschool.canva.com. Try nyo to at mas marami pa kayong matutunan. Ito naman yung ibang sources ko. So, sana may natutunan kayo. Thank you so much. Freelancing Society, Sis Milna, thank you so much for hosting this event. Thank you everyone and sana talaga may natutunan kayo kahit papano. So, keep safe everyone and God bless. Thank you.